Ito yung nabili kong Eagle Eye. Pagkabili ko dito, isang pares na to, 150 dito sa amin. Binili ko 2 pares, isang dilaw saka isang pula. Ito gagamitin ko dun para sa brake. Ito yung para sa flasher. Parang okay naman yung pagka niya, bakal. Tapos ito yung pinili ko, yung may bracket, kasi kakabit ko sa may tornilyo dun sa may ilalim. Papalitan ko na yung underglow ko. Ito yung papalit ko. Ngayon, kung titingnan natin, mukhang papasukan ng tubig to. Yung butas na yun, kailangan masil natin to bago ikabit. Yan. Parang papasukan ng tubig. Subukan natin kung gagana. Siyempre positive yung pula. Negative yung itim. Gumana. Okay naman. Gumana ng maayos. Ngayon, ma-check yung current capacity, baka malakas kumain ng kuryente to. Mabilis malobat yung battery, hindi kayanin ng regulator ng click. Ang tawag dito clamp meter. Ang clamp meter na to, ma-check nyo yung current nang hindi pinuputol ng wire. Ito DC saka AC na clamp meter. Set ko lang sa set to 0. Okay. Ma-check kung ilan. Yung 0.06, 0.07 amps, yung mga nasa 71 milliampere. Tapos kung apat to, bali dalawa lang magsasabay, 70 milliampere, de 140 milliamps lang. Kayang-kaya ng click yun. Walang problema kahit maglagay ng dalawa o apat. 280 milliamps lang. Kapag apat, walang problema, pwedeng ilagay ito. Yung gagawin na lang, kailangan masil. Yan, isisil ko lang. Ito yung gagamitin ko sa pagsisil. Glue gun ang tawag dito. Para kapag yung mga pwedeng pasukan ng tubig na yun, ito yan, isisil ko dyan. Painitin ko lang. Sasaksak ko lang to para uminit. Ito, uminit na to. Uminit na tong glue gun. Pwede ko nang lagyan para masilyan. Yun.
yung papalitan ko. Papalitan ko ng PLI. Ito yung sa kaliwang flasher. Nasa kanan. Ito yung sa brake. Ito yung sa isang flasher. Ito ang gagamitin kong connector para dun sa eagle eye. Yun yung bili ko. Ano ba to? 47 pesos. Yung isa 40 yung male. Para kung gusto kong tanggalin o palitan ng ibang ilaw naman, disconnect na lang para plug and play. Natapos ko nang ilagay ang mga connector. I-testing ko ngayon kung okay ba yung mga connection. Ito gamit ito, tawag dito test light. Yun, okay. Okay. Ayun o. Okay. Na akong mga connector dun sa motor. Yun, ito naman ang mga lalagyan ko ng connector. Ito, lalagyan ko to para disalpak na lang.
Lagyan ko na ng mga connector tong eagle eye. Testing ko ngayon kung maganda. Okay, gumagana lahat. I-secure ko na lang ang connection. Dito ko balak ilagay itong eagle eye. Kung makikita nyo may tornilyo dito. Gagawin ko, tornilyo ko lang dito. Ay, nakaganyan siya. Okay. Nailagay ko na ng maayos. Ito, nakatornilyo lang. Ito naman yung sa kabila.